Bagwas! May ibon dun mga kasinag oh. Mga kasinag, isang magandang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Andito pala ako mga kasinag sa Rawis, dito sa binabantayan kong lupa. Bababa tayo dito mga kasinag oh. At ngayon pala mga kasinag, hahanapin ko po si Bagwis. Paapat na araw na ngayong hindi umuwi si Bagwis mga kasinag. May dala ko tayong telescope, kasi medyo malaki ang tubig dagat ngayon. Sana makita natin ngayon mga kasinag si Bagwis, or machimpuhan natin kung nasan lupalop siya. Shoutout pala kay Ma'am Chinchin Mansano, sa pinadala niya sa aking telescope. Ayan mga kasinag, gagamitin ko ito kay Bagwis. Ito yung gagamit ko kay Bagwis mga kasinag, pag ako naghahanap sa kanya. Si Pitoy kasi mga kasinag wala sa bahay, kaya hindi ko siya mayaya. Hinahanap ko kanina at isasama ko sana para may kasama ako magsuot sa mga gubat-gubat, kaso wala siya. Ito ang dagat namin ngayon mga kasinag. Ayan, kung mapapansin nyo po ang aming dagat ngayon. Ayan, masyadong kita ang mga bato, gawa ng mga nakaraang habagat mga kasinag. Nadala ang buhangin, kaya puro bato na lang ang natira. Bagwis! Bagwis! Tignan ko muna dito mga kasinag, yung puno ng niyog dyan na may pugad. Nung nakita natin nung nakaraan mga kasinag, silipin ko dyan si Bagwis. Tingnan natin. Ang lakas ng dagat namin ngayon mga kasinag. Parang ang sarap mamingwit. Ang presko ng hangin. Ang presko ng hangin. Andiyan yun mga kasinag oh. Yung itaas ang liyog na yun oh, ayun daw. Wala man mga kasinag. Wala, hindi ko makikita mga kasinag na masyado. Medyo malabo pala yung aking telescope. Dito lapit-lapit tayo. Tingnan natin kung may laman niyang na yan. Pugad na yan. Wala man laman mga kasinag. Wala oh. Yan yung sinasabi ko sa inyong pugad nung nakaraan mga kasinag oh. Ayan mga kasinag oh, yung nasa taas na yan. Yun yung sinasabi ko sa inyo, kaso medyo malabo mga kasinag ang ating camera. Ang laki pa naman ng pugad na yun, walang laman. Kaso lang malabo yung ating ng telescope. Ito kasing GoPro mga kasinag, may zoom naman sana. Kaso lang pag isinom mo siya, hindi ka makapag-record. Wala siyang recording habang naka-zoom. Zoom lang talaga. Kaya itinapat ko na lang itong camera ko dito sa ng telescope.
kaso malabo. Tingnan natin doon sa dulo mga kasinag, baka nandun si Bagwis. Bagwis! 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 Kailangan natin kasing sumigaw mga kasinag. Baka si Bagwis nakatago lang dyan kung saan dyan, para marinig tayo. Bagwis! Wala. Doon naman tayo sa may unahan mga kasinag. Bagwis! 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 Wala man lumilipad ang mataas mga kasinag ng mga ibon. Wala si Bagwis. Ayun lang. Lakas ng tubig. Hintay natin humugot. Paghugot mga kasinag, saka tayo tatawid. Yan, tawid tayo. Okay. Hoy, labig. Babasain pa ako. Bagwis! Hop, yeah. Nakabuta kasi ako mga kasinag. Kaya pag nabasa ang loob ng buta ko, wala na. Nakakailas na kasi maglakad pag nabasa ang loob ng buta. Bagwis! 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 Andito tayo sa taas ng bato. Tatawid tayo mga kasinag doon sa kabila. Sana makatawid tayo ng maayos. Malaki bagang tubig. Problema doon sa kabila kung makatawid tayo. Subukan natin mga kasinag. Laki ang tubig dito. Opya. Problema dito mga kasinag, pagtawid natin. Dapat makatawid tayo mga kasinag dun sa kabila. Makatawid sana tayo dyan sa taas ang bato na yan. Kasi malalim ang tubig mga kasinag Bagwis! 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 Wala.
May ibon dun mga kasinag oh. Kaso hindi naman si Bagwis. Ayun oh, nakapatong sa bato. Nakatawid nga ako mga kasinag dito sa kabila na ito. Ayan oh, umakyat ako dito sa itaas ng bato. Pagdating naman dito mga kasinag, oh, wala akong aakyatan. Malulubog yata ang buta ko nito. Ang gagawin ko nito mga kasinag, mapabasa na ako ng paa. Subukan natin. Inaano ko lang, wag lang sanang pasukin ang wag lang sanang pasukin ng tubig ang buta ko mga kasinag. Dahan-dahan tayo dito. Yan. Dito kasi medyo malalim. Ay mababasa na talagang buta ko nito. No choice mga kasinag, maghuhubad tayo ng buta. Hubarin ko ang buta ko. Kasi mas mahirap kung pasukin ng tubig ang buta. Mas lalong nakakailas maglakad. Ayan, oh, diba? Lubog talaga sana. Ayan, nakatawid na tayo. Dito naman, tatawid tayo sa kabila na ito. Ayan mga kasinag, para pahinga muna tayo. Natawidan na natin yung mga tubig dyan. Bagwes! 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 Wala. Hanggang dito lang tayo mga kasinag, kasi hindi naman tayo makakatawid doon sa kabila na yun. Kasi napakalalim talaga ng tubig dyan. Hindi tayo basta-basta makakaakyat dyan. Kaya hanggang dito lang tayo. Mabuti kung hibas na sana mga kasinag at madali tayo makaikot dyan papunta sa kabilang sityo. Kaso malaki pang tubig oh. Bagwes! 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 Mga kasinag, doon naman tayo tumingin sa kabila doon. Kasi walang nasagot dito eh. Baka wala dito si Bagwis. Bagwis! Wala talaga mga kasinag. Mga kasinag, andito na ako dati sa teritoryo ni Bagwis. Kung maalala nyo mga kasinag, dito dati tumitira si Bagwis. Dito na nanatili lugar na ito.
Kabila nito mga kasinag, dagat yung pinanggalingan natin dyan. Has dito na. Bagwis! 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 Ibig sabihin mga kasinag, wala talaga dito si Bagwis. Antayin ulit natin mga kasinag hanggang mamayang hapon. Pag hindi naman dumating mamayang hapon, bukas pupuntahan ko naman doon sa kabila doon. Medyo mainit na kasi medyo tanghali na. Mga kasinag, kararating ko lang dito sa puno ng malubago. Kung saan malimit dating kumain si Bagwis. Pero wala pa rin Walang nag-iingay. Napakatahimik na ng paligid namin mga kasinag. Wala nang sigyan-sigaw. Wala ka nang gaanong marinig na huni. Wala nang nag-iingay. Tahimik na mga kasinag. Bagwis! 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 Wala talaga mga kasinag. Mga kasinag, wala talaga. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, pasensya na muna kayo mga kasinag kung hindi ko kayo ma-update kay Bagwis kasi wala po talaga. Sa susunod araw, hanapin ko naman siya or mamayang hapon, pagkatapos ko maghango ng uling, hanapin ko na naman siya mga kasinag. Kasi tanghali na po, mainit na. Napakahirap naman magpasok sa gubata ng kainiti. Ganitong mataas ang sikat ng araw, gawa ng anlabas ng mga ahas, sigurado garlabasan sila pag ganitong mainit ang panahon mga kasinag. Update ko lang kayo mga kasinag pag dumating po si Bagwis, or hindi, kung hindi man dumating, hahanapin po ulit natin siya. Bye bye.